So ayan na guys, handang-handa na po. Ayan na. Ano mo? Yung gusto mo konting ano to? Ganda no? 36 po, 36 po yan. Hello guys! Uy na kayo kuya? Sige, ingat kuya. Ingat eh. Happy New Year, may inaga na ba? Hello guys, magandang gabi po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo. Nandito po ako sa shop ng Sunpid Kuwait sa Manggaf. Sa pamumuno ng isang tube na may mekaniko na nagpapangalan ay Kulits. So kasama ko po si Pres. Kami po ay mag-chill ride lang at nagbisita sana kay Boy Kulits. Sir Boy Kulit. Kaso, Pero kami po ay napadaan po at nasil stop. Pero sulit naman to guys. Tingnan nyo po, ipakita ko po sa inyo yung ating bagong upgrade sa ating bike. Unahang upgrade sa ating Trinks. So ngayong 2022 January, umpisa. Ito guys yung papalitan ko kasi napakabigat pala nito, parang 3 kilo. gusto niya ano? Binili na lang niya. Po guys nandito yung mga Sunpid bike. Kung nakita nyo marami dito mga item nila. Ito po lang shop ng Sunpid. Ay ko po. Sunpid. Uy. So marami sila ditong items. Yan po. Wala pa ito nakita ba sa mga ko nilagay? Kaya. Mali yung kalata ka man. Round na ano to? Ilang tip to? 38? 36 16. Sa online? Sila stop yan. Stop na ulit yun. Nagkuha sa sila stop yan. Pero at least dito niya kami dinala sir kasi gusto ko yung talagang ano yan eh. Gusto ko yung palitan din ng single talaga. Kaso nga lang wala din talaga akong idea pa kung saan ko dalhin, saan ako pupunta. Kasi mostly, marami na tayong mga kababayan din na marunong gumawa sa bahay. Siyempre, ano na lang. So, may trusted. Ito Iwala sila na, Tolits, marami na kami nagawa rito. So, wala namang problema kahit na isang beses. Nagpa-service din kami doon kay kay Ron. Ron Baron? Si Ron no. Sa Salmia? Hindi sa sa Mabula. Sa Yun hindi ko pa na-meet. Sa Oo, Bikers. yun hindi ko pa na-meet. Iba pa si Melvin, ha? Iba pa. So ayan na guys, handang-handa na po. Ayan mo. Ano mo? Yung gusto mo konting ano to? Ganda no? 36 po, 36 po yan. Kabel malit. Bago ka nang hindi na lang. Bago uwi. Saan mo gusto? Doon sa city. Kita yun. 120. Buti dito namin. Tanda na rin. Sa trick, nanti. Sa trick. Mas bitik na.
Magic. Ano tingin tayo dyan? Hindi ba yun? Bukas, alam. Dito sa kung ano, layo ako, mga bulay. Resultan kayo mag-ano sir, no? Mag-upisa. Yun lang po. Sa harapan Hindi, yung pwede ka rin mag-abang sa ano? Wala Yung- yung Ayun. Wala yung pino. Tulay? Pag naka-video, pag may ginagawa ko, nakatutok ganun. Makikita talaga yung detalye. May tripod na. O detalye ng ginagawa mo. Gamit pa ako ng ano eh. Tokens. Ayun, Bilog yun. na wala na. Kontrolado na. Napatapa na lang. Nabala pa eh. Sisipin pa. Kaya inuwi ko na eh. Mga sarili kong gamit. Yung mga gamit ako sarili. Marami pa akong gamit dito eh. Sa boss. Okay. Ayos! Massive lang. Hybrid pa na pinaka ano ko. Naka-bike. Lakas pala ng tayo sa harapan, hindi ko napansin. Sumempre ako. Ilang yung nato ng cover. Yung pinakamalaki, hindi naman nagagamit yan. Hindi. Oo. Magpabagal yan sir eh. Smooth. Saan itong Ano ba ba nagdadagdag ng hangin yan? reflector? Hindi sa biro. Sige, tanggalin natin. Eh siguro. Baka Kaya nga nag-iarong yan, di ba baba ko yan? Okay. So yan guys, oh. Okay. Oh. Sa harap naman, ha? Finished product guys, oh. Isa tayo sa trunk. Shout out kay sir. Agree. Yung magaling na Sa ano naman tayo? taga-ayos ng bike dito. Sa aero positioning ng handlebar. Yun. Mahalaga ang bike fitting sa iyo para hindi ka paulit-ulit sa pagtitingin ng bike. okay na yun, no? Kunti lang kahit mga, mga 45. Huwag mo nang 40. Wala pang 45. So ayan guys. So ayan guys, ulit EGR Mix Vlog. Andito po, pareho na po sa Sunspeed Kuwait sa Manggap. At nagpaayos kami dito. So napakasulit yung pag-ayos ni Sir dito guys, napakagaling. Nakita nyo naman po yung mga clips ng videos natin dyan. So sa mga bikers dyan na makapanood nito, guys, bisitahin nyo po dito sa Manggap si Sir, yung Sunspeed Kuwait. Sulit guys yung pagpaayos, saka may mga tips pa kayong makukuha sa kanya. Puntahan na lang dito at bisitahin. So maraming salamat Sir. Hanggang sa sunod, babalik ako dito. So bye bye guys. Master tour lang. Yan, salamat po. Bye bye. See you again.